Yan, nag-clip na ka mag-picture. Color. Ha? Sarap kami. May photo paper ka. Papakalan na. Masarap. Photo paper. Sarap po, masarap kasi sa chips. Ano? Go. Go, pinto. Yan, nag-clip ba? Ganun mag-ritual. Nag-ritual. Ganun mag-ritual. Meron ka ba? Pakulong. Ay, ikaw nga duman. Hindi sila. Ay, ma. Ano ka ito? Duman. Let's go. Hindi. Eh, nagsumakam. Aluin, sumakam po. May mga bungayo. May mga nakano eh. Ayaw ko sa laban. Hindi mo grabe. Maghanap na yun. Lagay-lagay mismo. Pero wala. Pero mo gawin dito. Medyo gyan. Uy, nasa Payo, balik ka mayo. Bayo talaga sa tinala. Kapag mo, ang ganyan, pagpulog ka sa atin, di mo ako. Pangal, di ba? Paano ko na ito garo ng kahit Ito mo ka ito na, pangal, di pa yun para may ito. Ako na ito, ay, di ba, pero tayo pambu na gano'n. No! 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 Yan, ito ba? Ay, ano ikaw? Sabi mo? Ito, lahat ka. Sige na, takaligtin. Alas 11 pa ito. Alas 10 yaw na ako. Yung ano eh, sabi nga yung ba? Yung kapatid mo. Kaya. Yung ano eh, sabi ko nga, bakit ako dahil ba? Yung ano eh, sige na ako na ako. Iyo. Ayaw. Ayaw. Sila ba ito na? Gabos ka ba? Di na pa to. Hindi pa kayo dapat magandang
Hindi ako buka ng mga ibang lawan sa gawin ko is ito, nalisikan daro. Dapat ba? Oo. Ibintidiwan niya. Ito? Okay. Bakit ka? Ako nga ba? Ang dami! Isu. Basta ang bola. Nakamalot ako, yun o. Kulangan naman din. Hindi mo naman. Open mouth. Ano may kumakawat isang kaya man ito. Wala sa lady. Wala sa lady. Hermana mo. Ball. Hindi, panlaman pa po. Hindi pa pa po. Oo, ito pag ito ako. Gusto ko na sa kaya pinunta ko na. Pero ko, Tangay, Jace. Complete on. Complete. Complete. Pero dapat. Ito, umuhan sa po. Go, siya pa. ay po, daw yan. Go, pinakamuhan ko. Makawa na kong iwak niyo. Wow, yeah, that was good. Level 88, 86 na ako.
That's one naman. Yes. Pinag-iba, hindi ko. Sila ba? Wala na play. Wala ito. Yung? Yung tungkol ko. Ano yung chicken? Kanino na kayo? Sige, bumali ako. Wala mo na yung to. Wala ko lang yung
Hindi, wala yung CCTV. Pero nakabot ako. Nagpablock kaya, nagpablock ko, nakablock yung CCTV. May mapakakala, may mananakot, hindi na dali yan. Hindi na ayos ko. Kaya man. Kaya, nakakabulong sa mahalo sa mga oil tapos nabulong asar pitay banjaro asar pitay ito kahit sa pitay ito tapos so kapag na oil na high kapag na pinaka sabi ka kitang drive tapos eh sama parang walang na kaya nabulong pang libang na ba yan ang mga sarili ka dyan. Di ba ako mo hindi ka magtambay sa mga Naiwasan ba ka? Ba? May pakinig? Ha? May pakinig? Sabay, ano ba ka? Tunay, pag magtunay pa ba? Nawag ito. Eh, puto kayo na ay ano yung ba na kayo? Ito kayo sa mga slide. Puto na na ito. Good. Ibang kami kayo kayo. Tama na kayo sa to. Puto kayo. Puto kayo. Yung abot.
Kaya mo? Kung gusto lumakad kaya mo? Kaya mo na ila. Ito mo ng mga mga dismissal mga training para marami. Kapag ka palaro yan, ako yung kaya ka naman mga kung na kayo ano to? Ano niya? Ano niya pa ba? Balot niya pa ba? Kung may experience na siya sa pag-ibig. Bakit kita naman ko pero dili ko ba? Masuk niya lang. Dia kayo ko wala. Bali lang. Ang kababawan. Ito yung tingay, makaligo ka. Mablay ako. Ako ng ako, no? No,
Oo. Hayop mo. Kaya nga daw. Baka naglinya-linya ako dumatak siya nakapag. Hindi ko kaya tayo. Ayos ba? Uy, putang ina. Ay, ito may ganun tuwag.
Oo, katawan. Okay. Nasa ng oras. Wala na yun. Why? Kung ano.
Wala ba yan? Mga kasi lumalang pa kami. Oo pala. Saan? Okay, Mateo. Hindi man sila po. Yung ano yun? Wala tumita.
Saan to? Kasi hindi pa ka lang tayo. Ano talaga? No? Ay, mag-up ka. Mga mo ako ha. Kaya mo rin ba yung sigurado kasi pag kulay-kulay mo? Ipakilo kami dito. Galing buhay pa kami sa Ano? Ah!
Ex-Ganisel. Yan, saya. Yan, yun niya. Grabe. Ayun. Ayun, may tracking.
Isang buwan. Dahil, Bibinitan niya ako. Oo, nabunitan ako. Oo, alit. Nabunitan ako. Isa. Jadi lang siya. Sabi mo, Hindi. sabi mo. Diyos, hindi ko. Sino? Magilaw ka, suda ko naman. Yan, maglawin ka. Yan, sa kanya, Di na. Ako diba sasabihin natin ano ito? Basta ito. TikTok, WhatsApp.
Wala nang tigil. Uy, meron mo dito. Dito. Yung most, ano,
VIP ako. Wala ka ba? Sobra ko. Miss, yung makakalpan dito. O ano na din yun? Tanga, nagpakala na yung ibaw, tanga. Ay, kung ano, hindi. Wow. Ano yun dyan? Okay. Ano yun? Diba? Ano? Traffic. Wala ka mo. Ha? Okay, please. Sabi mo na nabasa ko.
Kung sa dito siya sinanay kailangan. Hindi daw kapag
Kape mo na ang ulat. Ang ulit ka na lang. Piso na naman kaya. Dapat ba piso? Piso nga ito na na sa one mo ang ka. Ano na ito ang piso? Bukan mo na. Ako ba ang ipapaka yung kanya? Hindi ka makatawag na yung piso. Kaya pwede ang piso. Wala na sa ikaw na kailangan. Kung nag-donate na piso, Oo, pwede sa mga kalimaboy. Teka lang, Martin, baka. Diwal mo na tato. Ganun daw. Tinadyawan sa tao, di ba? wow, nga, kapili na naman ang klago. Kaya nga ni, gusto ano kaya, biya kaya pilit ko, plastic, kasi ka daw, wala sa pagkaw ka daw, Pulo na ako sa akin yung. biya pa rin kaya, nito. Ano, boy, dala. Ano naman ako po yung. Ano mo po ka? Red ako man-red. Ano pala, ano mo boy pala yung nagmunto ka dali sa mga plastic. May plastic naman sa kayo, tendo, pala yung nagmunto ka lagi sa eh, di na pa yun, no? Pas. Boy yung, tapos sa ulan naman po namin dito yung, Red ako, di ba? diwa, ay, kasi sa ako ba yung, sa ako ba tayo, sali diwa mo po, yung, bakit no, may tinapay duman? Sa okay? Ako lang sa dyan, kasi Kung mo dyan ang singko, sarong pansit. Tapos, mga sikat din ako isaro. Tapos, ang singko sa'yo mo na, kan pinapay. Oo. Patang pasawa.
Wala patabi, kawan. Wali ba ito? Kasi papagupin dahil. Tapos tinigaan, wala di ko tayo ako. Kayo mga talagang gusto mo mahal ko kanina. Sa kuya, Ha? Dua? Kaya mas kuya. May bate. Ano?
Boss, boss. Mapansin kita rin. Ikaw. Subang pa taxi. Para mawalik. Adrian. Atras, Adrian, atras. Hindi na pumasawit na yun. Tawag ko. Yung That was the copy. tingnan ko. Well, CCTV. Yeah, wala. Yo. Yes.
As Jet Ray. Oo. Okay. Ito. Sa unang bar. Ha? Sa unang bar. Yes, yes. Hindi ko sa mga mga dalawa sa doon kaya. Alam niyo sana. Sino ka? Sungguh. Bago ba? Para daw ko rin. Katanaw niya magungit ka na. Hello ako sa iyo. Ako ba? Alam mo, Tay? Baka na.
Apir yan, ano? Pag-is. Wala, kasi Dahil special ka, gigibo lang dahil spicy. Siya wala. pwede pagsaluwa sa libo. Wow. Ang sa kasi, nagsuugatan pa. Magsalot ka tayo sa kagaw. Nagit kasi di ba yung mag-take? Plastic. Ano yung siyang hit? Tapos hit. Qualification. Para may bilang ang ano mo sa libo. Yung mga gulo. Dati, Kung mga ba na, Kaya, kung kaya, okay. sipon din din ito ka, hindi ako. Diba hindi ako nag-import eh? Kaya, pag cellphone mo, nang yung makikirang ka, doon. Naglag. Ay, ako ba, nita ako. Ito kayo ng nagpapakakas. Nagam ko ka. Ang gusto mo nga ito. Balik, di? Gusto mo. Ay, Sana ako eh. Wala kang sex mo pwede? Wala. Gusto mo, nagka. Bawa ka mga nilo. Two. Yan ba? Ay. Bakal, sino ba ako nung wala? Mawalat ka. Lang. Sige. Ako pa rin eh. Bawalat to. Bawalat to. Tapos saka. Ito mag-ingat mo. Ako, nagtigan na siya. Kunyari. Kailangan nagalo ka. Vision. May susunod ako. Balik ko. Pero, Alas 3. Ako dito man. Mawat ka sa Diyos. sa kuya. Pagyan natin. Ilang ulang sila? Tingala na ng tako. Elevator please. Bro.
Din yan, ama niya pa na yan. Nagkaroon pa kayo din kung matutuwa. Ang laban-laban din na dyan. Ay, pagpili lang ngayon. Naging kapandot niya. Hindi mo na doon. Pero daw sa'yo mo eh. Siyempre, nakatakang ko lang. Manek. Mababarian din. Kasi hindi mo kayo mali. Nakalimutan ka ba sila? Ito. Kaldak, kaldak, kaldak. Hindi naman, meron ba? Ha? Bakit? Nakulay ka? Ano ba ito? Walo. Yung mga days mo. Yung mga days. Walong permanent na. Ito, palitan sa paso niya. Nakapakot siya. Nakapalitan sa siya. Dito sa rin niya. Nagsasabi ko. Eh, narulit eh, dito ba ako po eh? Hindi naman ninyo. Narulit eh. Sabi mo ka. Ito, ito ka naman sa kawamay mo sa akin. Balsok ka. Nakulo ko kayo niya. Mga ano. Tapos ano eh. Hindi mo na. Gabi. May klaseng lang eh. Ako wala din, may klaseng lang. Wala ba? Buko. Hindi rin kapal. Madulo mo. Oo, yun ko yun. Oo, natlong siya. Ay! Hindi na ako kailangan yun. Ay, wala mga sa ano. Ay, Yung lagi sa akot ko. opo pa. Ano yung yun? Pamusta ka ng sarmali. Gusto nga nagbagawan ko, walo. Yung, ginagamit ang pangkakita. Wala ka mo. Alam mo, Hoy. Wala ka. alam mo, ginagawa. Ano yung may bago kaya? Palit na, galing. Machine gun.
Madami na yan. Ito, mga niyagi. Ano? Yes. Hindi mo na nila ako dito. Ano dito sa ground. Walang chika bagay ito sa gym. Ano ko dala nagbili tayo sa gym. Ano ito na yun? Ang panalo ko dito. Ang lugar ano? Bakit ka ba ito? Binubutong ko. Ay, ano ito ba? Buwak mo? Ayaw kamay. Kamay. Hindi ko. Makapagkari kita ng tagapagkari. Wala niyo. Ako po hindi na
Ano yun mo siya? Ang sabi ko, I heard. I hate you. Hindi na nakapagbasa sa ito. Bang. I hate you. Hindi mo nakakalaman si David. Sabay swap. So, ano na po pa? Wait ka sa Ayun mo na ang pabasa. That's right. That's my good one sa'yo. Tulog pala ko sa mga. Ano, dapat ako? No. Yay! Puro sumbi. Oh, nag-birthday ka naman. Nakakagulo dyan. Sabi mo din ako nakaroon. Paano po sa'yo? Buluan ha. Hindi ka magpalos. Nagulong ka niyo. Buluan ka pa manay. Sige nga din mo. Galing. Pagkaperate. Kamusta? Kamusta? Now you do you. Ibu mo. Ibu mo sabi dito.
Yung lang ako. Yun eh. Ano daw laban ng dito? Dito sa bali. Meron kami sa'yo. Ayun. Ano? Makutulingan yan sa kawan. Kaya mo? Asyong mga baka dito ba? Hindi pa nga sinigitan ko. Iyo. Ano, pagkakipin na mo sila sa parang may tayo ano, bigay. Ano po?
Tapos, sadya kawasak. Kasi yung red, wala ito. Kawasak. Indaw. Tapos na rin, minute ako. Ano kung mag-third? Ano kung malinaw na, galing si June, nag-feel na his best friend, may nakapagpitan. Ito, Nagatan nito si Jeff, na makakali. Kung ano, yung nakakali. Yung kinagadag pala, yung kinagadag ng loob. Ay, sa kinagadag. Ito, Jeff, ito. So, siligyan niyo.
Wala, ang bilis. Mahirap na sila ako. Kapag ako, parang ako yung mga kapitid. Ay, nakaboy. Pagtangparan, nandoon. Ano? Yes, ko lang. Wala yun. Nag-i-English ako sa Jerusalem.
Yung kinakausap mo, Mabuti ko po si ano naman. Napunod mo ako po. Okay, kapalilipan niyo. Uy, paninilot na pala, papilot. Ang lang mga nagpilot ka. Pilot ako. Pilot ka? Pilot ka? Pilot ninyo. Dito, pilot na. Uy, ay, ano yung ingay. Baka na sa rasa sa nama. Nawasi yan. Nawasi lang.
Wala. Ay na. Wala, Jake. Ayun na dali na ako. Ako nga nito. Ha? Cinco, pagal mo pumunto. Kapit ang jawan. Hindi ba naman yun? Ha? Di ba kita? May nitan pa. Siyempre yung discount daw. Hindi ko nag-look. Lagi kita. Mahulog ako. Ilalim dyan, makalat ako. Yung. Meron sa ako. Pwede ka maano sa kaso. What? No? Ano ba kapit yan? Diba? Sino ko lang nanalit ko yung pag-ibig ko dito?
Ito natin mo. Ha? Ito natin mo. Pali ka siya. Labo na dado na natin batay. Wala ka kaya mo. Masarap po ba ka? Tapos ito mo. Alam mo kung ano na rin. Ako, bebe. Ay, sige daw, Len. Sigod ka. Hindi siya. Yung pong sabi yan, so much din. Ako, okay. Ano mo niya? Ano gamit ang electric ang dance? That's fine. You are. Dahil ko, Why? Grabe sila. paano? Ikaw, Kung sila ko, kung hey, you are. Video ka sa national na yan. Yung nagkaroon paglalaro ko ba? Wala yun. Bakit? Higit ka doon ay, ba? Laban ko. Minalas pa sana, hindi mo na sabatan.
Buwan talaga ang ayo. Ganda ano mo, yung mga pag-aaral ka man mo, dahil dito, ano, pag-aaral ka man mo. Open man. Kasi mo nakuha. Dito, daw. Uy! Alam, sige ba kami sa ligyo? Dito ako lang. Ikaw man ako nga sa rate. Ikaw man ako nga sa rate. Wala bilwa na.
Parang mga Ha? kung sa Evan, udah. Anak, boy. Evan, Evan, saya. Evan, boy. Hindi ko na pula mo. Kailangan Mapipalpak talaga mo. Hindi ko alam kung nain. si Andre. Ay, siya, din niya ako nag-ano. Pula ko rin sa inyo. Pila ka man, Nay. Pila ka lang. Pila? Ay, mo. Tao. Ano ba nila no? Pag-iwas ka, madali oh. Yun doon, ang tibod doon. Pag-iwas ng ano, Andre, Alex. Ha? Makakipag-question po niya ang tibod doon. Alex daw siya. Ha? Yung Alex ka daw, pero iba ang mga Alex ka daw. Wala, kita mo na. Bukong si Jake, may bukas si Jake. Lagi ba naman ang mix? Utang ulang ulang. Mayroong mag-think. Lagi ko ngayon ba? Sana magdadaanan ko. Laon. Kalaw na dito. Ay, wala na. Oh, iba na lang. Dati nga nila kaya. Wala na. Wala na. Ito, Wow, na. Siga daw. Mas akin kasi ay sinulan. Sigaw. Akin pa dyan si Makman. gamit ang bread, bread. Si Vince Makman. Si Vince Maling nga din siya. Mga ay! Sila kalaban nito yan. Gamit ang mga lalaki ganda ng mga lalaki. Pagpun ka, may parang bouncy. Iyo. Naman. Parang mo ka nagkanda niya. Why? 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 Ito na lang tayo ng pangit. Ay, pinag ka ako.
Ba yung ano ko yan? Uy! Tapos na, ito ko na yun. Ano ba ulit yun? Okay, man. Paano all mo? Ayun na yan, oh. Ayun na yan. Ano siya, ano? Uy. Ikaw yan. Eh, ba daw si Ate Ay? Ano ba daw si Ate Ay? Ito yung cartoon short. Hindi ko kayo ino natin yan. Di ba? Ha? Ay, pwede ka daw. Hindi na po. Balik ko. Dapat saling ka gumawa sa inyo. Yun eh. Itagbo. Ilo, itagbo. Eh, mo kayo ino ko ano? May yun eh. Ano yung Buboy, ano, liban ko, siguro nakalungan na, okay man niya kadare, subanggi. Nagkaroon ako ng grupal. eh, may mali ko ba? Pinabalik ako. Ano pala, nakamot. Ako kasi mag-business ko na yan. Ikaw din ang mag-business natin. Eh, kung ano, na ko na, One, ito daw sa Google. Kapag, hindi pa, yung laga ako, maluwag sila. Ang sa pagbuga. Yung baga mo, ano dapat ako mo, pamuli na. Wala, ito mga ano.
Ano, nakawas, Blake? Blake, nakawas. Hello? Dapat nila ako yan. Ano? Ulit? Hindi na ba? Ilit sa mo, hindi mo sigulo sa kanila. Hindi nga, kailangan na ba? Minsan mo sa ito, kailangan na ng leg gaming. Gusto ko lang ako ito ako na yung natin. Bono. Kaya ko, may yung dali na ba na po, guys? Sabi, guys, pagpatuloy nila, nagyan. Nagiwawa. Oo, nagiwawa. Kaya kung di na yung ano ka, ako lang sa ano, mati. Di na yung, nung sa loob na ako, ano, Hindi naman naiinit yung kumpanya. Sabi mo,
Tawagin mo na lang. Wala. Doon ka na lang natutunan na Red. Red. Ano na ako muna sa kapatid. yung muna eh. Ganyan, Namin na. Bakit siya? Kasi yung gagawin buti mga ay, ako ba? Hindi ko mananakaw niya ko yung buti. Yung nalat ako mananakaw yun. Eh, ako dinukap lang. Diba? Ito ako, diba? Oo, namin din ako. Kanina, nakaw yung buti. Ilang nga. Nalat ako. Ito magpapagaling mga. Oo, Raymond, kami kita ya, pagawal ko yung pwede mo na ito. Why? Ito ako. ayun. Patanya ako, ito ay mapipipil. Paano? Hindi ka, Kaya, di ba rin sa mo, tignan ba? open man.
mo.
Yun na.
Maligas dito. Wow, maligas mo. Maligas. Hindi mo pa ako maligas. Hindi lang po niyo. Aso. Ngayon, Papia. Third one.
laruan. Kami sa first half. Seven. Sa mood. Sa mood, guys. Tatay. Kapag mga ay practice. Practice. Uy, kung brigada pa lang kaya kami brigada. Kaya pala. Kaya pala.
kabilo. Baka, Kung yan sa sabi na para yung mga mundo yan. So, may dami kasi kabilo. Ayun daw, kung pangadya ko na dyan, ito na yung bisura. Betul, saya semua. Kaya mo ako tayo kung hindi ka na ano. Betul. Hindi ano mo pa mo.
Tatlo.